mà để ăn thì
Ay.
Yun lang.
Ano yan? This one.
Bapak di negara ko ba tigo? Kaya rin
Mama.
tayong ito.
Taon.
pangalan mo.
Sweet day,
Ada yang udah negatif mas. Saya apa aja? Saya jelek baik. Dari
Go! Muna! Eh, kasi ako ito. Sabi ko ba nung magsabog?
Hindi ko tayo
Louis sabi sa lahat.
Ayan ka pa puntahan.
Ewan ko lang. Sinan. Hindi masaya ako ang pinta.
Down kay may
Information nila.
Yeah. There's one.
Bye. Abot ka. Kayo ba nagkaroon sa nanay?
Hindi.
Ay, ano ganito?
Tinititin.
Ano po na yung bago? Nagpiron? Nag-ano? Wala natin yung dyan. Ano na? Biyot na? Ha? Iyo? Si, ano ko sa ito? Hey, man.
Ayaw ni...
Bigla ko. Diyan na, Bren. Nagsunog dyan. Kita nag-ata. Sino? Daddy.
Yung position na kulay na. Ito na niya. Sabi dati lang ako
Manoy? Wala. Wala.